Sa Cordillera Region, hindi lang bagyong Betty ang nakaapekto sa riyon. Sa kabila nito, ang ilan nating mga kababayan doon, business as usual pa rin. Ang sentro ng balita mula kay Janice Denise ng PTV Cordillera. Sa tala ng DSWD, 16 na pamilya o 44 na katao ang apektado ng bagyong Betty sa Apayao. 7 pamilya naman na binubuo ng 10 individual ang apektado ng habagat sa Benguet. Isang bahay naman ang partially damaged sa Cooner, Apayao. Nabigyan na rin ng financial assistance ang apektadong pamilya mula sa ahensya. Simula kahapon, tuloy-tuloy ang buhos ng ulan na may kasamang hangin sa mga lalawigan sa Cordillera. Kaya naman, ngayong araw, muling sinuspindi ang klase sa Abra, Apayao, Baguio City, Benguet at Mountain Province. Sa bayan ng La Trinidad, kadalasang problema ang pagbaha sa tanyag na strawberry farm tuwing may bagyo o malakas na pag-ulan na maaaring makasira sa mga pananim na gulay at strawberries. Ang ilang magsasaka, naglinis na sa mga kanal upang iwas baha. Hiling nila sa pamahalaan na tapusin na ang isinasagawang flood control project. Mostly ngayon sa floodings na isunoday ko. Tapos dagiti dito mga naimulmula. Handan niya nga ako, agyelo dano pasaday nga ako ang isunan. Naabutan pa ng news team ang pag-aayos ng mga strawberry vendors sa mga natumbang tents sa kanilang pwesto. Kahit bumabagyo, tuloy pa rin sila sa paghahanap buhay. Matumal. Taawan, basit nga iti turista nga agenteres nga umayta, syempre muddy, awan ti strawberry picking. Sa Itogon, Benguet naman, suspendido ang small-scale mining, gold panning at quarrying activities kasabay ng habagat. Binabantayan ng mga DRRM personnel ang mapanganib na lugar at no-build zones na una nang idiniklara ng Mines and Geosciences Bureau na hindi ligtas. May ilang residente kasi na bumalik sa bahagi ng gumuhong bundok noong September 2018 kung saan higit 100 katao ang natabunan at namatay. Nakatutok pa rin ang mga kawanin ng Cordillera RDRRMC sa epekto ng bagyong Betty at habagat. Wala pang naitatalang malaking pinsala sa sektor ng agrikultura at infrastruktura sa Cordillera. Janice Dennis para sa Bayan.